Hi, good morning sa lahat dyan, mga ka-raper. Magandang umaga sa inyo. Tapos, please naman, paki-subscribe naman sa YouTube channel ko. Dito ako sa 168 Chinatown Sweet Apple yung stall dito. Mga toys ito siya. Pakihit na lang din po ng mga ng notification bell para po maging updated kayo sa mga bagong video ko na ipapalabas. Ganun lang po kadali mag-ayos ng isang cellphone po. As in, 10 minutes lang, mga 10 minutes lang, kikita ka na ng pera. Ganito po ang kitaan sa ganitong trabaho po. So, again, maraming salamat sa inyo, sa mga nag-subscribe, sa mga silent followers ko dyan, mga viewers. Yun, maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless. Good morning guys. May ayusin tayo dito ngayon. Isa itong iPhone 6. Sira yung LCD guys. Tagasan ka sir? Taga-North Cotabato. Good morning pala sa lahat dyan ng taga North Cotabato. Yun. So ayusin na natin to guys. Let's go. Taga North Cotabato. Ha? Oh, shout out. Sir, good morning, sir. Morning. Kakadaan lang po ng boss namin dito, guys. Yung manager namin. Test ko muna guys ha. Kung okay ba yung bago na LCD, iti-test ko muna. Ito yung luma niya. Oh. Kasi password ano sir? 33220. So far okay naman siya guys. Good. Mapindot siya lahat guys. Bili na yung hindi naman yan. Nakabili ka ba? Good naman siya guys. Kung isa deket ya.
Ito yung naman. Unsa ang number nga dili mapindot ani sa I letters? Okay. P. Dami ni ko. Okay siya, guys. Basta saya mag-book ko. So far okay naman. So kabit ko na to. Ano ko lang ha. So tanggalin ko na to guys. Sir, pangayo dito resibo pag naman nakabalik kayo ha. Pangayo dito resibo. Sabihin ko lang. Hindi niya na, pag naman na mag-repair. Hatag lang. Hatag lang rin. Hindi, ikaw mas bumata dito. Pag ma-repair na. Tapos na dito guys, so dito na naman siya ibabaw.
Okay guys, ipa-test ko lang muna kang pera. I-test na niya guys kung okay ba yung kinabit natin. Yun, nabigay sir. Maraming salamat sir ha. Thank you. Tapos ko din ang distributor. Bye bye. Bye bye sir. Thank you.